My God, I hate drugs. Patuloy naman ang pagpapalakas sa ugnayan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Ito ay para mapaigting pa ang pagbabantay sa West Philippine Sea. Makibalita tayo sa aming senior correspondent na si David Santos. David, ano pa ba na pag-usapan ng Navy at PCG na may mandato para proteksyonan ang ating interes sa pinag-aagawang teritoryo? Alam mo, Pinky, hanggat kamakailan under this current administration, hindi nakakasama ang Philippine Coast Guard tuwing nagpapatawag ng command conference ang Defense Department at Armed Forces of the Philippines. Sa mga command conference na kasi ito, Pinky, pinag-uusapan yung mga mahalagang issue, kabilang na dito yung national security. At kabilang nga dito sa mga issues na ito, yung pagbabantay natin sa pagpapatrolya natin, sa pagdepensa natin sa ating mga interes o teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Ngayon, siniguro ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na dapat nakakasama na ngayon ang Coast Guard sa mga pagpupulong na ito. Ito'y kahit pa under sa Department of Transportation ang Philippine Coast Guard. Anya, pareho kasing nagpapalakas ngayon ng puwersa ang Philippine Navy at ang Philippine Coast Guard, kaya dapat magkatuwang sila sa kanilang operasyon sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea. So far, of course, the normal challenges that we encounter with our counterpart, the China Coast Guard and the PLA Navy. So there are maritime challenges. But other than that, there are no critical incident that's transpired. I think the law says that during peacetime, the Coast Guard is under the Department of Transportation. So nagkaroon tayo ng gera, they revert to the control of the Navy. But wala namang gera ngayon, so it's still under the OTR, and they can also patrol the West Philippine Sea. While we have the vision and demanded, don't take away the collaborative cooperation between the various sectors in the armed forces and the Philippine Coast Guard. Why is this so? Simply because it concerns national security. Nagkasama sina Secretary Lorenzana at Tugade sa pagpapasinaya ng mga bagong kagamitan ng Philippine Coast Guard. Kabilang na dito yung mga bagong rubber boats at rigid hull inflatable boats. Nagkakahalaga ito ng halos 450 million pesos. Bago magtapos ang taon, inaasahan naman darating mula sa bansang France ang bagong flagship vessel ng Philippine Coast Guard. Bagamat nag-iisa at mas maliit, inaasahan na ipangpapatrolya ito ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Maring pantapat sa mga mas malalaki at nagkalat na mga Chinese Coast Guard ship. Pinky. David, nandyan nga si Defense Secretary Delfin Lorenzana, syempre dyan sa event na yan. Meron ba siya nabanggit dun sa sinasabi niyang ugnayan o kaugnay sa presensya ng mga foreign terrorists umano sa Mindanao dahil lumabas nga, di ba? Merong mga 7 na minomonitor na nagtuturo ng bomb making. Pinky, aminado si Secretary Lorenzana na hindi magiging ganong kadali para ma-track down itong sinasabing 7 foreign terrorists na nasa Mindanao ngayon. In fact, Pinky, may mga report pa na umabot na raw sila sa 100 at some of them were spotted in the Western Mindanao area, yung iba naman nasa Central Mindanao. Sabi ni Secretary Lorenzana, hindi nga magiging madali para i-verify itong mga information na ito. Una, kailangan nila malaman kung indeed they are in our country, at pangalawa, kung nasaan na ang mga ito ngayon dahil maaring very highly mobile ang mga ito. So ngayon, kinoconsider pa rin nilang these are information for validation and verification. Pero sinabi rin ni Secretary Lorenzana na sa mga susunod na araw, maglulunsad ng intensified operation ang Armed Forces of the Philippines sa Sulu para nga tuluyan ng tugisin itong Abu Sayyaf at itong mga katuwang nilang mga suspected na foreign terrorists. Pinky. Binatikos ng kampo ni Vice President Leni Robredo ang gobyerno sa plano umano nitong pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo. Sinabi ni Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo, na layon talaga ng sedition at libel charges na inihain sa Vice Presidente na mauwi ito sa impeachment. Ang mga inihaing kaso sa Justice Department ay may kaugnayan naman sa pagturo kay Robredo
ni Peter Jomel Advincula alias Bicoy bilang nasa likod umano ng narco list videos na nag-uunay sa pamilya Duterte sa illegal na droga. Ilan sa mga kasong yun ang nakikialam ng OSG para mag-draft? Kasi meron namang internal na mga lawyers ang PNP. They are trained to actually prepare these kinds of complaint affidavits. So the question is, why in this particular case, parang lumalabas sila ay nakailangan? We expect that if the subpoena will be given next week, then we will have our legal team study it and prepare the appropriate response. Posibleng mabaliwala ang pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling sa The Hague dahil sa naging pahayag ni Presidential Spokesperson Sal Panelo. Sabi ni Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, dapat daw linawin o bawiin ito ni Panelo ng DFA Secretary o mismo ng Pangulo. Narito ang report. Sila yung in possession and claiming all the resources there as an owner. Nababahala si Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio sa naging pahayag ni Presidential Spokesperson Sal Panelo na in legal and constructive possession ng China sa South China Sea. Dahil dito, may hamon si Carpio kay Pangulong Rodrigo Duterte at kay Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. It's the duty of the President to disown this statement. It's the duty of the Foreign Affairs Secretary to disown this statement. Otherwise, we will be bound by this statement. And China will keep on citing this in the future. Apela naman ni Carpio kay Panelo, bawiin ang kanyang sinabi. He should take it back. If he doesn't want to take it back, he can always say that I was just joking. Malaki raw ang implikasyon ng mga naturang pahayag sa ating sandatahang lakas at posibleng mauwi sa wala ang ating pagkapanalo sa The Hague noong 2016. The moment you say that China is in legal possession, you abandon the ruling. You contradict the ruling and you give China an ammunition to demolish our ruling. So, you know, it's very serious because China will always cite this statement of the Chief Presidential Legal Counsel that the Philippines has admitted that we are in legal possession. And therefore, that ruling will not apply anymore. Sa issue naman ng fishing agreement ni Pangulong Duterte kay Chinese President Xi Jinping, responsibilidad daw ng Senado na busisiin ang naturang kasunduan sa pagitan ng dalawang leader. It doesn't mean that because it's verbal, the Senate should not act on it. The Senate can always summon the Foreign Secretary and ask him, what is this verbal agreement about? Maaari rin daw questionin sa Korte Suprema ang verbal fishing agreement ng Pangulo at ng Chinese President. So there are two laws being violated here, the Constitution and The Philippine Constitution and the arbitral award. They can question the constitutionality of the verbal agreement. Before the Supreme Court. Yes. Sabi pa ni Carpio, nakapaloob sa UNCLOS ang 200 nautical miles economic zone ng Pilipinas na siya ring nakasaad sa ating saligang batas. Anya, malinaw na walang sinumang bansa ang maaaring makihati sa ating EEZ tulad ng China. Because a sovereign state can decide to share its resources in the EEZ with another state, that's okay. But we are unique because in our constitution that's prohibited. The resources in the EEZ is reserved exclusively for Filipino citizens. We cannot share our resources because there's a constitutional prohibition. Without that provision, then we can share. We are not in the same situation as other coastal states because our framers of our constitution realized that we have a huge population. 105, maybe 110 million people now. They cannot even find galunggong in the market now. It's very expensive, more expensive than chicken. Nakatakdang magretiro si Carpio sa Oktubre ngayong taon. Anya, ipagpapatuloy pa rin niya ang kanyang advokasya pagdating sa West Philippine Sea. Simula unang araw ng Agosto, tuluyan ng ipagbabawal ang mga provincial bus sa EDSA para mapaluwag ang traffic. Ito'y sa kabila ng petisyon sa Korte Suprema na humihiling na pigilan ang pagpapatupad nito dahil anila isa itong pasakit sa mga mahihirap. Reklamo pa ng ilang commuter, dagdag abala ito. Narito ang report ni Makoy Popioco. One estimate pegs economic losses at 3.5 billion a day
due to traffic congestion in Metro Manila. So meantime, I reiterate my directive, my request, my pleading to the MMDA and all concerned local officials in Metro Manila and other cities to undertake immediate action to ensure the speedy and smooth flow of vehicular traffic. Sa State of the Nation address nitong Lunes, inulit ni Pangulong Duterte ang direktibang solusyonan ang problema sa traffic sa Metro Manila. Bago pa man ang SONA, malaki ang binitawang pangako ng Pangulo na paikliin ang biyahe mula Cubao sa Quezon City hanggang Makati sa 5 minuto na lang bago matapos ang taon. Pero paano ito gagawin? Ngayong araw, nakatakdang talakayin ng Metro Manila Council ang planong ipagbawal ang mga provincial bus sa EDSA. Ipatutupad ito simula Agosto 1 sa susunod na linggo. Batay kasi sa inilabas na Memorandum Circular ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB, hanggang sa mga integrated terminal na lang sa Valenzuela, Parañaque at Santa Rosa, Laguna ang biyahe ng mga provincial bus. Layunin nitong mapaluwag ang EDSA. Pero reklamo naman ng ilang biyahero, mahihirapan sila kung bababa pa sa mga integrated terminal at sasakay ng panibago papasok ng EDSA. Naging problema rin noong Marso ang kakulangan ng mga city bus na sasalo sa mga pasaherong bababa sa mga integrated terminal. Kaya ang tanong, handa na ba tayo sa provincial bus ban? Hanggang ngayon, hindi pa rin naisasara ang lahat ng 46 na provincial bus terminal sa EDSA. Karamihan dito nasa Cubao. May mga nakabinbinding petisyon sa Korte Suprema para pigilin ang provincial bus ban. Makoy Popioko, CNN Philippines. Ipinaliwanag ni MMDA spokesperson Celine Pialago kung bakit tuloy ang provincial bus ban sa EDSA kahit may mga nakabinbin pang petisyon sa Korte Suprema laban sa pagpapatupad nito. Ilabas pong memorandum circular po ng LTFRB, wala naman pong nagpapahinto sa implementasyon po ng nasabing provincial bus ban. Kung maalala niyo ma'am, may mga ilan hong kongresista ang nag-file po ng petition tungkol dito pero hindi naman po bumaba ang temporary restraining order. So ibig sabihin ma'am, tuloy-tuloy lang ho yung pagpaplano at implementasyon. Ngayon pong naglabas na ng guidelines ang LTFRB. Tiniyak naman ng MMDA na magiging madali ang bagong sistema para sa mga commuters. Ayon kay Pialago, marami nang malilipatang sasakyan ng mga commuters pagdating sa mga integrated terminal. Babawasan din daw ang pamasahe sa mga provincial bus kaya hindi madodoble ang bayad. May panawagan naman si Albay Representative Joey Salceda sa mga batang mayor na bahagi ng Metro Manila Council harangin ang pagpapatupad ng provincial bus ban. Binubuo ng mga Metro Manila mayors ang MMD o MMC na policy-making body ng MMDA. Noong Mayo, naghain ng petisyon kontra sa provincial bus ban si Salceda sa Korte Suprema. Pakita niyo po ngayon, lalong-lalo si Mayor Isko, si Mayor Bico. Nakikita niyo naman po at si Mayor Joy Belmonte. I am directly appealing to them as members of MMC. Pati na po si Wes Gatchalian. Kitang-kita niyo naman po na marami kayong kayang gawin sa inyo pong mga lugar na hindi po kailangan pagbawalan at bigyan ng mas lalong malaking pabigat ang mga bumibiyahe ng napakalayo. Sinimulan na ang pagpapaalis sa mga sasakyan sa ilang kalsada sa Barangay Green Hill, San Juan, na dineklarang no parking zones. Alinsunod po ito sa executive order ni San Juan City Mayor Francis Zamora. Naglagay na rin ng mga karatula na bawal mag-park sa ilang kalsada mula alas 6 na umaga hanggang alas 9 ng gabi. Sakop nito ang Club Filipino Avenue, bahagi ng Annapolis, Missouri at Connecticut Streets. Ang mga kalsadang ito ay kasama sa mga itinakdang mabuhay lane ng MMDA na alternatibong daan para makaiwas sa traffic sa EDSA. At kausapin po natin ngayon si San Juan City Mayor Francis Zamora. Mayor, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali, Pinky, at sa lahat po ng nanonood ng inyong programa. Ano po ang siguro order of the day sa pagpapatupad nga nitong executive order na no parking zone sa San Juan? Kamusta po? Kanina ang unang araw ng implementasyon ng Executive Order number 4. So ito yung pagtatanggal ng street parking dito sa mga kalye ng Club Filipino Avenue, Annapolis, Missouri at Connecticut. Alam niyo, Pinky, sa loob ng napahabang panahon, pinayagan ng mga nakarang administrasyon na gawing pay parking ang kalahati po ng lane ng mga kalye binanggit ko. This is a two-lane street. Now, where there was still street parking, naging one lane na lang ito. Kaya mong isipin kung gaano kagrabe ang trapiko at sa perwisyo na dudulot ito sa mga motorista na dumat sa Green Hills araw-araw. So kanina po nagsimula na ang ating implementasyon at nakita ko, nandun ako mismo, no? Tayo po ay nandun sa pagpapatupad nito at nakita natin na talagang cleared of obstruction na yung mga kalye. Wala nang nakaparada. Although, unang araw pa lang ito, pagka lalong malaman ng tao na nag-implement tayo ng ganitong executive order, makikita na talagang magiging tuloy-tuloy na po ang maayos at malinis ang daloy ng trapiko sa mga kalye nito. Mayor, may mga tow truck akong nakita na nag-aalis na mga sasakyan. Ano ho yan? May babayaran ho ba ng mga owners ito or meron pampalugit dahil first day of implementation? Alam niyo, nagbigay tayo ng 1 week notice. The executive order was signed last Thursday, but we implemented it only after 1 week para naman mabigyan ng pagkakataon ng ating mga mamamayan na mabigyan ng advance information tungkol dito. Right. So they are already aware and there are signages that have been installed. So alam na nila yan. Kumbaga, that So is bayad sila, Mayor? cost. Yes, that is at their own cost. Ilan lang naman ito kanina, ang bilang ko siguro mga 3-4. Pero out of all the 210 parking slots that were removed, only about 3 or 4 were occupied by parked vehicles. So inaasahan niyo ho na magtutuloy-tuloy, especially pag malaman nga nila, they get familiar with this executive order ng San Juan ngayon na hindi na nga pwedeng mag-park dyan. Nag-umapila ho ba, for example, yung mga may-ari ng mga establishmento? Kasi mawawala ng parking. Alam niyo, Pinky, no? Just a few meters away from these parking slots, in fact, just a few seconds away, meron namang parking facilities ang Green Hills Shopping Center. 3,000 parking slots ang available dyan. And by the end of the year, it will become 5,000 parking slots because they will add modular parking buildings. Ito yung metal car park na binubuo lang. So, hindi naman ibig sabihin wala nang maparadahan. Ang ibig sabihin lang, hindi na sa kalye paparada. Pero marami pa rin tayong parking slots dito sa loob ng shopping center. Okay. Kasi hindi na ma-maximize ito sapagkat kumbinyente na sa kalye sila pumarada. Tama. Mas malapit. Kasi parada naman nila, nagiging perwisyo naman sila sa trapiko. Okay. At iniisip natin dito yung mas makabubuti sa mas makararami. Mayor, paano dun sa area ng Lasal? Ay, ang Lasal, Pinky, that's already Mandaluyong. Okay. Hindi kasama sa inyo yun. Marami actually ang nagkakamali. Iniisip na kung Lasal videos. Ito ay San Juan. Okay. Ang bahagi ng Ortigas namin ay yung stoplight ng Ortigas, Connecticut hanggang Ortigas, Santolan lamang. Okay. I stand corrected there. Mayor, kamusta naman po yung nag-attend ho ba kayo ng meeting ng Metro Manila Council? Actually, nandito pa ako ngayon sa loob ng MMDA building. Kakatapos lang aming Metro Manila Council meeting at ito rin ang napag-usapan. Itong, siyempre nung Lunes, nagsalita si Pangulong Duterte nung kanyang SONA, no, sabi nga niya, reclaim the public roads that have been occupied for private purposes. So this is one of the major topics during our Metro Manila Council meeting this morning, and present were all the mayors of Metro Manila, and MMDA Chairman Danny Lim reiterated the call of the President to ensure that smooth traffic flow in the metropolis. You know, the question, sir, Mayor, here is,
may provincial bus ban that is supposed to start on August 1. Ngayon, there are petitioners before the Supreme Court. Isa ho sa kanila, si Congressman Joey Salceda, na umaapela especially to the new mayors na huwag pumayag dito sa provincial bus ban. Sir, what is your stand regarding this? Up to this point, I've not received any communication regarding this, Pinky. As soon as I get communication, I will study it. But rest assured that I, as the City Mayor of San Juan, we will always follow rules and regulations, especially since we are part of the Metro Manila Council. I will always strictly follow the guidelines that are given to us. Kahit si Secretary Anyo ay nagbibilin sa amin marami. At ang Pangulo mismo, nagbibilin sa lahat ng mayor. No? Of course, si Pangulong Duterte is a former mayor, so very hands-on siya. Noong Tuesday, nagkaroon nga kami ng pagpupulong. Lahat ng mayor sa buong Pilipinas at lahat ng gobernador ay pinulong ni Pangulong Duterte. At isa rin ito sa napag-usapan yung trapiko. Kaya kita niyo naman na the focus is in alleviating the traffic problem in Manila. So for now, Mayor, wala pa talagang clear-cut decision dito sa provincial bus ng MMC? There was no discussion today and I also have not received any communication yet regarding this. All right. Maraming salamat po sa inyo, San Juan City Mayor Francis Zamora. Thank you, sir. Okay, thank you very much.